Now, we are going to discuss mirror command, or sa Tagalog, salamin. So, what is mirror? Ito yung command na gagawa ng reverse o parang salamin ng object na dinrawing. Usually, pagka pag-drawing ka ng isang bagay na lalo na yung organic ang shape. Just example, itong ginawa kong example is wine glass. Mahirap siyang i-drawing ulit sa kabila ng mamanu-manuin. So, waste of time. So, ang pinaka madaling command na gamitin is mirror. Okay, saan makikita? Ngayon, as usual, ang tanong is saan makikita yung command ng mirror? In typical way, that I'm presenting to you, there are 3 locations where you can find the command. Okay, one is here sa toolbar. Kung sa sa sarili yung computer, makikita nyo na merong lumalabas. Unfortunately, hindi siya merong lumalabas na description ng command. Unfortunately, dito sa recording is hindi siya nagre-reflect sa nire-record na video. Okay, this is the first one sa toolbar. Second is it's a modify. Ayun. Dalawang rectangle na magkatapat. Third is dito sa command prompt. So, i-type natin i-click muna natin to para makita nyo. Ayan, lumalabas, mirror, select objects. At tiyatanong niya kung ano yung object na gusto natin. Okay. Second is dito sa menu. Okay, pagka-click natin to, lalabas din yung command. Mirror. Tignan nyo ito. Ito ba? Pareho din siya. Or, the third way is type nyo MI. Itong command na to is 2 letters ang shortcut mo. Ayan. As usual, even though pinapakita ko sa inyo yung location ng commands from menu dito sa pinakataas. Second is dito sa toolbar. Pero still, I encourage everyone to use the command prompt dito sa baba. Kasi mas mabilis. Type lang MI. Hindi katulad ng dito sa menu, click mo siya, tapos bababa siya, hahanapin mo pa. Dito naman sa sa toolbar is magbibiyahe ka pa ng layo. Tignan nyo, halimbawa dito ako nag-draw. Yung kanang kamay mo ang gagana, pupunta pa rito. Actually, sa paggamit ng AutoCAD, pagka yung 1,000 beses na magko-command ka ng pag-ganun-ganon, dagdag oras yun. So, dagdag oras, pampabagal. So, babawasan mo ang oras ng pag-execute ng command is mas mabilis. Meaning, mas mabilis mo matatapos yung trabaho. Okay? Yung sa pagtrabaho ng AutoCAD is the faster the better. Also, mas pabor sa empleyado pagka yung magaling na mabilis ka mag-AutoCAD is mas madali madali kang makapasok sa trabaho.
kahit na anong trade, dapat mas mabilis ka. Mas maganda ang kalalabasan ng career development. So, balik na tayo ulit sa command. So, click mo dito sa command prompt. Then type mirror, salamin, enter, or shortcut, MI. So, ang ini-encourage ko na yung kaliwang kamay is sa keyboard. It is always better to use a mouse. Do not use the mouse pad on your laptop. Pwedeng gamitin, bakit hindi? Kung yun ang gusto nyo. Pero I advise and I suggest to use a separate mouse, yung conventional mouse, para mas mabilis. So, ang paghawak pagka mag-drawing ka, isang kamay sa external keyboard, then yung left hand nasa external keyboard, then ang right hand, yung kanang kamay, nasa mouse. Okay? So, balik tayo sa command. MI, which stands for mirror. Enter. Then, sasabihin niya, select objects. Ano ang isi-select natin? Itong gusto nating i-mirror sa kabilang side. Okay. Pero dapat, bago natin magawa yun, dapat meron tayong pinakasangkalan, pinaka-reference na gagamitin natin. Ito ang magiging pivoting line ng pag-mirror. So, pagka sinelect natin yung gusto nating mirror, press enter. Then, specify point of mirror line. Ito, gagamitan ko ng OSNAP. Ating endpoint dito. Ayan. Pagkatapos, makikita mo yung temporary image, yung ipo-project niyang line. Supposedly, magiging resulta ng pag-mirror mo. So, i-click mo na lang. Then, tatanong niya, erase source object? No. So, alam na natin yung command na mirror. So, masasuggest ko is i-practice nyo, sundan nyo yung play pause yung video, tapos i-apply nyo sa ginagawa nyo. Sundan nyo muna step by step. Okay? So, meron pang isang item tungkol sa mirror. Burahin ko muna itong nagawa natin. Yung pag-mirror, minsan may mga item, may mga bagay na kailangan lang nating i-mirror, pero hindi natin kailangan yung kabilang side, yung original. Kunyari, kailangan lang natin baligtarin. So, paano ang gagawin? So, type MI for mirror. Then, select objects. I-select natin yung mga gusto nating i-mirror. Enter. Pagkatapos, select natin ang sangkalan. Okay, yan. Ito naka F8 ako Naka F8 yung sa core ko. So ngayon, tatanungin niya, specify point of mirror line. Okay, then click. Then, ang gagawin natin ngayon, buburahin natin yung kabila. So, ang default niya is no. So, dalawa ang option, yes or no. So, we're going to use yes. Dahil gusto nating burahin yung kabila. So, yes. So, yan. Lumipat siya sa kabila. Bali, ang nangyari, yung mirror niyan, inilipat niya lang. Ngayon, yung sa ito, yung yung mga question, dito yung tiyatanong ng commands. Kung ano yung huli nyong binigay, parang katulad dito, ginawa natin
ang tanong niya, yung last na tanong ng command is, kung nababasa nyo ito sa ibaba, sabi niya, erase source objects. Ginawa natin yes. Okay, next time na gagamitin nyo itong command na to, ang susundin niya ulit, yung huli mong binigay na option, yung yes. So ngayon, kung gusto mong gamitin yung no, so ulitin natin ha. So ngayon, kunyari ibang bagay natin i-mirror natin. I-mirror natin siya ulit. Mirror. So ito na ngayon yung si-select ko. Yung gusto nating mirror. Pagkatapos, enter. Then, yung mirror line, itong line natin ang gagamitin natin. Click natin. Then, enter. No. Ayan. So, alam nyo na ang paggamit ng mirror. So, the best way to learn AutoCAD is to always practice, at saka practice. Walang shortcut sa pag-aaral ng AutoCAD. Kailangang practice, palaging practice. Okay, kung gusto nyo, kung ano, kahit na ano i-drawing nyo, practice kayo basta't mag-practice kayo ng mag-practice. And also, yung mga line, yung mga command na tinuturo ko is nagagamit siya, yung mga previous na video na ginawa ko is combination lang siya. Ito, isang command lang to. Pagkagagawa ka ng drawing, kombinasyon ng lahat ng commands na itinuro ko dun sa mga previous videos na ginawa ko. So, lahat yun magkakasama yan. Wala kang gagamitin na isa lang. Katulad nito, tinuro ko sa inyo is mirror lang. Pero, nag-drawing na ako ng lines, naggamit na ako ng trim sa pag-prepare nung sample natin. So, the thing is that each command is i-practice mo. Then, also, if you find this tutorial video useful, please subscribe to my channel dito sa NAANEP TV para pagka yung susunod na tutorials na ilalabas ko is ma-update kayo, mano-notify kayo, makaka-receive kayo ng notification na meron akong bagong video na labas. Okay? Thank you for watching, and also stay safe and stay healthy. Thank you.